Kita mo kita. Kita mo kita. Bilang. Pesa. Alam. Duduk kita ka lang. Video. Hindi ka naman? Hindi ka naman. Alam ko. Iba talaga challenge. Kami lang sarap tali. Lakat ko namin. Ubah. Dia cakap. Ano nga ba? Ikan. Dahil pag-order ako sa Jollibee, dalawa talaga chicken. Kulang kasi pag isa. Dito ako makain sa Jollibee. Wala na lang ako, hindi kayo iwan naman kasi. Kulang dito man. Minaw lang dito ang gano'n. Next. Isa sa mga paborito ko sa Jollibee, yung kanilang sandwich at saka french fries. Sausaw dito, army. Tapos may sauce ako. Sauce ako. Dali natin sa bahay. Grabe naman.
Hmm? Walang kayo. Nang ba? Gravy. Ang sarap talaga dito sa Jollibee. Ang gravy nila. Tapos, tapos itong isa dish, ang ginagawa ko, bibili ako ng french fries ni Jumbo. Tapos ito. Ganyan. May? Ako, hindi ba? Okay. Libre sa nilagay yun. Ayan na siya. Nalagay yun. May nalagay yun na siya. Ito na nga. Diba? Nakita lang. Chin. Na nasa na yung chat. Hindi ko sa Yun. Saan mo? Tignan ko. Lambat. Sige, wala kong katukan niya. Ba talaga pag may chef food, ang dami talagang lawak. Saan yan? Diba, yak. Kasi bang. Gusto na daw na ako. Guys, hanggang dito na lang. See you next video. Bye.